is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Isang text message ang natanggap ko mula sa pinagpasahan ko ng resume para mag-apply ng trabaho sa Manila. Scheduled na daw ako para sa isang interview. Pagkatapos ng magdadalawang buwan na bakasyon pagka-graduate ko ng kolehiyo, sa wakas, posible na akong magtrabaho. Saya-saya ko sobra. Agad kong tinext ang boyfriend ko na nasa kabilang bayan lang nakatira. Kasabay ko ding nagtapos at kasalukuyan ding nag-a-apply noon para magkatrabaho. Hindi ko masyadong maalala ang reply ng boyfriend ko. Ang natatandaan ko lang, sinabi niyang masaya siya para sa akin. Naghanda na ako para sa pagluwas ko mula Bulacan pa Manila. Mahal, ngayon ay interview ko. Sana matanggap ako. Text ko sa boyfriend ko. Good luck. Sagot niya sa text. Na-impress naman sa credentials ko ang HR manager. Pagkatapos namin mag-usap, tanggap na daw ako. Abote nga ang ngiti ko sa bus pa uwi. Grabe! May trabaho na ako. Saka ko lang naramdamang may nag-vibrate sa bag ko. Sunod-sunod na pala ang text ng boyfriend ko sa akin. Hindi ko alam kung gaano at paano ko kabilis binasa yung 4 na mahabang text niya sa akin. Ang natatandaan ko lang na phrases ay, I'm sorry, wala kang kasalanan, pinilit kong mahalin ka. Mahalaga ka sa akin pero iba talaga ang laman ng puso ko. May iba ka pang makikilalang mas magmamahal sa'yo. Yun na lang yung natandaan ko sa mga mahahabang text niya. Kung gaano ako kasaya na may trabaho na ako, para naman akong binuhusan ng tubig na may yelo sa sobrang sakit na naramdaman ko. Totoo ba to? Tanong ko sa sarili ko habang nakaupong mag-isa sa bus pa uwi. Tulala at blanko ako noon. Pag-uwi ko sa bahay, ibinalita kong may trabaho na ako sa magulang ko. Pagkatapos, nagkulong na ako sa kwarto. Grabe. Wala na akong boyfriend. Pilit kong iniisip kung totoo ba na sa isang iglap lang, sa isang text lang, wala na yung mahigit 2 years naming pinagsamahan. Basta kailangan ko na lang bang tanggapin na tapos na kami at mag-move on na agad-agad? Paano? May formula ba sa pag-move on na itinuro sa school noon? Nagtuloy akong magtrabaho noon. Masayang magtrabaho. Exciting matuto at makihalubilo sa kaopisina. Pero pagkatapos ng maghapon, umiiyak akong mag-isa sa kwarto ko dahil sa breakup namin ng boyfriend ko. Naging routine ko yon. Trabaho sa maghapon, iyak sa gabi. Hanggang sa maubos ko na yata ang mga luha ko.
Nagkausap pa rin kami ng boyfriend ko pero wala nang balikang nangyari. Doon ko rin natanggap na hindi talaga kami para sa isa't isa. Kung totoo pala talaga ang pagmamahal mo sa isang tao, you'll set them free. Doon ka sa ikasasaya niya, kahit ibig sabihin nun ay mag-isa ka na. Masyado ko pala siyang minahal. Higit pa sa sarili ko. Kaya siguro hindi ko napansin na hindi talaga siya masaya sa relasyon namin. Ang daming signs na hindi niya ako ganun kamahal, pero binaliwala ko. Ilang beses akong umiyak dahil sa kanya, pero tiniis ko. Pinalaya ko siya, pero lumaya rin ako. Lumaya ako sa obsession ko sa love. Sa pagkakaroon ng boyfriend just to make me feel beautiful and wanted. Sa pagkakaroon ng love life para lang masabing masaya ka sa harap ng ibang tao. Dumaan pa rin ako sa depression. Para na akong artista sa husay magpanggap na okay lang sa akin ang lahat. Kapag pala tinanggap mo na nasaktan ka, doon ka lang din magsisimulang mag-heal. Nagdasal at humingi ako ng tulong sa Diyos. Humiling ako na damayan niya ako sa gitna ng pagdurusa ko. Naniniwala akong alam ni Lord kung anong para sa iyo at ibinibigay niya kung ano ang makakabuti sa iyo. Alam niya kung kailan ang tamang panahon para sagutin ang pinakanananais ng puso mo. Di nagtagal, nakilala ko na ang taong totoong magmamahal sa akin. Natuto na rin ako sa mga pagkakamali ko. Narealize ko na walang masama sa pagmamahal ng totoo dahil babalik din naman ito sa iyo. Pero ang pagmamahal at respeto sa sarili, hindi dapat nawawala. Kung mahal mo ang sarili mo, mas madaling magmahal at mahalin ng ibang tao. Sa ngayon, happily married na po ako. Alam ni Hobby ang nakaraan kong heartaches. Lahat ng dapat gawin ng lalaking nagmamahal ng totoo sa babae, ginawa niya para sa akin nang hindi ko hinihiling o ipinipilit. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa pagtugon niya sa dasal ko at pagpapakita niya ng worth ko bilang tao at worth kong mahalin ng totoo at buong buo. Ako po si Icy, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Ang luma ng background music niyan. Biglang nag-flashback sa akin yung... Si Ate Helen. Oo, yung oras na kailangan mo matulog ng hapon. Diba? Kasi parang yan yung oras ng drama sa radyo ba? Helen Bella, O kaya Helen Bella, gano'n. Tas, Dear Ate Helen. diba? Tapos oras ng kailangan yung mga bata natutulog sa hapon. Anyhow, pinalaya ko siya pero lumaya rin ako. Yan. Ang sarap nun, no? Ang napakamakapangyarihan ng mga words na yan. Kasi totoo yun eh. Minsan, we are so engrossed or masyado tayong kulob or masyado tayong in love sa concept ng love na kahit sa totoo lang masakit na siya sa ulo. Tama. Kahit sa totoo lang ano na siya. Consumption na siya. Corrected by tinik na siya sa dibdib, di ba? Pabigat na siya sa buhay Corrected mo. by malas siya, balat siya sa puwet. Pero, we allowed this person to stay in our lives kasi, wala, gusto lang natin yung feeling na alam natin na como in love tayo or may masabing may boyfriend. Tama. Sama din yung presyon ng social media. Social Ayan, media na naman. 'Di ba yung kahit na deep in your heart, parang hindi naman full yung happiness. Tama. Pero dahil yung social media dictates na may mga jowa yung mga tao, 'di ba? Yung So ayaw mo magpaiwan. Gusto mo may post ka rin may nagbibigay sa'yo ng bouquet. Corrected by. May ka-date ka. Tama, 'di ba? So pinipilit mo kahit hindi naman talaga nararapat o naaayon. Pero 'di ba, pagkatapos mo siyang palayain, of course nalungkot ka, of course umiyak ka. Sabi mo nga,
routine mo. Maghapong trabaho sa gabi iyak. Maghapong trabaho sa gabi iyak hanggang natuyo na yung luha mo. 'Di ba? Pinagdaanan mo 'yun. Pero hindi ba nung na-realize mo at nahimasmasan ka na, oo nga no, nung pinalaya ko siya, parang lumaya rin ako. Masarap pala sa pakiramdam. May ganun pala eh. Na parang ka nabunutan ng tinik. Di ba? Mas masarap gumalaw pag gaganon kasi wala ka nang iisipin eh. At besides, napagod ka nang umiyak ka. So ngayon, Tsaka baka nga hindi iba ka na yung nga- direction ng isip mo. Oo, tsaka nga baka nga all this time, hindi ka niya masyadong mahal. Correct. Kaya lang masyadong kang, alam mo yun, bulag-bulagan. Kailangan may boyfriend, ganyan, social media kasi. Tapos yung kasi kung minsan may mga tao na ganyan na hindi nila mapakawalan yung ganyang sitwasyon dahil marami na kaming pinagdaanan, na-invest na kami, pero medyo half lang yung pagmamahal Correct. nyo. Tama. Nasasayangan kayo doon sa mga araw na Yes. pinagsamahan. Di ba laging ganun? Sayang yung 5 years. Ayun, Tama. Sayang yung 2 years, di ba? Yun yung nag-hold back sa'yo kadalasan kung bakit hindi mo maiwan-iwanan yung jowa mong niloloko ka lang naman. Kasi nga sa sinasabi Grabe, mo. niloloko ba siya? Hindi naman. Hindi naman tayo sure. Grabe Diba? Grabe mag-assume. Kasi nanghihinayang ka, sayang yung 2 years namin, may pinagsamahan na rin kami kahit papaano. Pero kung tutusin, pilit na pilit ito eh. Kumbaga, nagpapahinog ka ng mangga, kulay dilaw na, pero ang totoo, maasim naman talaga. Diba? Kasi hinog sa pilit. Kahit malang. Kahit nga minsan na mahal nyo ang isa't isa, hindi pa rin sa guarantee na okay kayo eh. Kayo yung Halimbawa, magkakatuluyan. si Christopher, may ugali siya na ayaw ng girlfriend niya, pero mahal siya ng girlfriend niya. At the same time, yung si Christopher, mahal niya rin yung girlfriend niya. May mga ganong pagkakataon. Well, isa lang ang ibig sabihin yan. If you're not together, and then Yes. it's not meant to be. Ako, doon Yun din ako lang. naniniwala. Pag Diba? hindi talaga kayo kakarapat dapat para sa isa't isa, di hindi kayo. Correct. Parang pinanghahawakan ko lagi, you are where you are supposed to be right now. So kung right now, at this point, wala kang jowa at hiwalay kayo, yun talaga kasi yung nakatadhana at nakasulat na ganitong date, wala ka talagang jowa. 'Di ba? May Tama. dahilan ng lahat ng bagay. Mahirap lang talaga yung moving on process. Sobra yung acceptance. Napakahirap kahit ano sabihin ng mga kaibigan mo. Hindi, 'di ba? Parang nakakabwisit pa sila eh kung makapag-advise. 'Di ba yung Mas nakaka-pressure lalo yung mga opinion nila. Oo, nakakainis talaga. Nakaya mo yan, ganito. Oo. Pero pag andun ka sa sitwasyon, Ang hirap naman kasi nakakabwisit. talaga eh. Tapos yung sasabihan ka pa ng mga kaibigan mo, ano ka ba, huwag ka mag-alala, maganda ka, Yan. matalino ka, di ba, kaakit-akit ka, kahit alam mo naman sa sarili mo, di ba, na hindi naman masyado. Kahit alam mo sa sarili mo Oo. na mahihirapan ulit yung tao gustuhin ka. Na mahirapan ka ulit makahanap ng love life kasi hindi ka nga naman kagandahan, di ba? Pero sasabihan ka talaga ng mga kaibigan mo, di ba? Huwag kang mag-alala, maganda ka, di ba? You deserve so much more, ganyan. But of course, they're just being friends. They are doing their jobs, they're doing their roles, or they are doing their responsibilities bilang mga kaibigan para sabihin yun. Tama. To make you feel good. Oo, kasi alam nga namang sobra naman yung kaibigan mo. Alam mo, friend, pangit ka kasi. Wala pa naman akong narinig na gano'n. Tanggapin mo na, hayaan mo na. Oo, hayaan mo na. Gano'n talaga. Pag hindi- Mahihirapan ka talaga. Oo, pag hindi Baka sinumpa ka talaga. Correct. Diba? Pag hindi mo talaga masyadong maganda, iniiwan talaga, girl. Wala pa naman akong narinig na ganyan. So, yung mga kaibigan mo, magsasabi sila ng all these positive things na I'm sure sa una hindi mo maiintindihan, but eventually, 'di ba, kapag ka nagkakaroon na ng acceptance sa puso mo and then time, 'di ba, na naghi-heal na ng sugat, 'di ba, yung mga sinasabi nila magsisink in na din sa iyo. At doon mo masisimulang ma-appreciate lahat ng mga friends mo na tinutulungan ka maka-move on. And of course, we want to congratulate you kasi you were able to overcome the challenges. Mahirap talaga yung pinagdaanan mo kung paano ka mag-move on, pero Correct. 'di ba, sino mag-aakala na ngayon meron ka na palang panibagong love life. Nakalaya ka na. At sabi mo nga, 'di ba, yung asawa mo ngayon ang binibigay sa yung pagmamahal ay hindi mo hinihiling o hindi mo pinipilit. Tama. 'Di ba? Reynang-reyna ka doon, girl, 'di ba? Yung itong mga kaso nitong si Nicole Ayala, 'di ba, yung mga pagmamahal niya dati, sinayang ng sino-sino man 'yon. Pero sino mag-aakala na darating pala ang panahon na malalagpasan niya 'yon at may isang tao na ibibigay sa kanya na pupunan lahat. Lahat ng mga pagkukulang noon. Noon. Di ba? Kaya mga expenses mo rin Oo. din.
In all aspects, actually. Pagmamahal, lahat ng mga nagastos, Ayan. abonado sa Yan. paghuhulog ng mga bracelet. Di ba, hinulugan ng ilang buwan, pero iniwanan din naman. Pero ngayon, di ba, ilang bracelet ang binabalik diba? sa'yo. Grabe. Kasi alam ng Diyos. Yes. Alam ng Diyos kung ano ang gagawin niya. Yun yung panghawakan mo. The Lord knows what He has to do to you, with you, for you. Kung ano man yung Correct. tamang grammar. Diba? Alam ng Diyos kung anong dapat niyang gawin. So, alam ng Diyos na kailangan mo pagdaanan yan para next time mas matalino ka na. Tama. Sabi, ang dami mo natutunan. Puro nga reflection itong ano mo eh. Correct. Itong Kaya wala nang kami masyado masasabi kasi sinabi mo na lahat. Sinabi mo na lahat, 'di ba? Respeto sa sarili, pagmamahal sa sarili, 'di ba? Kinailangan mong matutunan 'yan lahat with that heartbreak. And then alam ng Diyos kung kailan niya ibibigay yung taong para sa iyo, 'di Totoo ba? yun. Panghawakan mo yun, Kabisyo, na ang Diyos lagi may may mas magandang plano para sa iyo. Minsan yung mga plano natin, wala eh. Hindi nasusunod eh. Wala talaga yung mga plano natin. Oo, minsan hindi binibigay sa atin yung mga gusto natin. Di ba natin disappoint tayo, pero ang panghawakan mo kasi Meron palang bigger, Yes. grander, and mas Yes. bombacious na Yan. plan para sa'yo. Panghawakan mo yan, girl. At kung ikaw, hindi lang itong si girl, kasi sa kanya happy ending na eh. Tama, Diba? tama. Nahanap niya na eh. Ikaw na may pinagdadaanan na same scenario, Struggle, yes. 'di ba? Na hiniwalayan ka, iniwan ka. Ang hirap tanggapin, totoo yan. Hindi ko sasabihin okay lang kasi hindi okay. Masakit, mahirap, hindi ka makakain. Correct, lalo pa nakakakita ka ng mga magjowa sa social media. Nakakabwisit talaga. Ang sweet-sweet nila. Akala mo perfect yung relasyon nila. Pero yun yung lagi mong tatandaan na social media is very deceiving. Yes. Hindi mo, picture-picture sila na sweet na sweet sila. Pero sa totoo lang, nag-aaway din naman yan na malulupit. Hindi naman nila siguro pinopost yung pag-aaway nila. Pero may mga pag-aaway din sila. Kaya wag kang Naiinggit. ano yan eh, bitag yan eh. Oo. Diba? Trap yan, mga kaibigan, minsan yung nakikita natin sa social media. Tama yung sinabi mo, partner. Lahat ng mga pinopost ng mga tao, alam mo, matitino. Ang bait naman ng taong yan. Ang mga Yan. post niya tungkol sa Correct. sa Bible. Diba? Yung post nila, sweet nila. Pero try mo nga buksan yung GC niya. Puro kademonyohan ang alam niya. Yung mga groups na sinasalihan niya. Diba? Diba? Open yung messenger niya, lahat kademonyohan laman yan. Ano ka ba? Tingnan mo ang history sa Google. Ano Yan. yung pinagpupuntahan na website? Di ba? Nakakaloya. May naalala lang ako Ano? na kaibigan ko na Tingnan mo to. Alam mo, ang bait-bait, ganon. hindi niya na-log out yung computer niya. Tapos Okay. pag upo namin, nakita namin doon yung mga, siyempre kung hilong- anong mga pinag-search sa, Okay. sa YouTube. Oo. May mga nakalagay doon, how many times to masturbate. Oh my may ganun God! sinerch. Oh my God! Diba? Minsan ganun eh. Kasi deceiving talaga. Akala mo yung tao, mga post niya, Diba? bait-bait. Nagulat kami. Oo. Hindi makabasag pinggan. Bakit kayo nagulat? Kasi hindi siya ganon. Hindi siya ganon. Talaga napaka-wholesome. Pero wag ka, di ba? May mga kanya-kanya tayong skeletons in the closet. May mga itinatago tayo. So, do not believe everything that you see online, 'di ba? Yes. Sa social media. Yun na nga lang mga damit na na minsan binebenta online eh. Syempre pag tingnin mo, kasyang-kasya, mukhang kasya sa'yo pagdating sa'yo, 'di ba? Yung Tama. dress blouse lang pala sa'yo. Mga ganun. So, deceiving Pambata siya eh. pala. Correct, deceiving. 'Di ba? Akala mo malaking bagelya, yung pala pouch lang, 'di ba? Nung nakarating sa'yo. So, ganun din sa relationships, 'di ba? Minsan kasi nape-pressure tayo sa mga nakikita nating posting ng mga friends natin o kakilala natin na how perfect the relationships are, 'di ba? Kaya parang tayo kahit mema na lang na karelasyon, Oo. basta may masabi, go na lang. Kahit sa totoo lang hindi ka naman talaga happy. Tama, yun totoo. Pinipilit na lang kasi nga, ayun, nape-pressure kasi feeling nila mauubusan kayo. Hindi po kayo mauubusan ng tao sa mundo. Correct. Bilyon ng tao sa mundo. Diba? Hindi kayo mauubusan na pwede magmahal sa inyo. Correct. Meron yan. Meron tao at ipaparamdam niya sa'yo na babae ka. Ganun pala. Gato pala dapat tratuhin. Para kang Oo. babae, parang reyna, parang prinsesa, duchess, lahat na empress, lahat na ng mga lahat na ng mga kemerot sa royal family. Di ba? Tama. You get over it eventually. Hindi ka namin pipilitin na tumigil sa pag-iyak. Tama. Pero kasi siguro mga isang dekada ka nang umiiyak, ang dami na nakalagpas na mga sanang boylet mo. Tanga-tanga ka na nun.
Lalong-lalo na kung naka-move on na yung isa, tas ikaw iyak ka pa ng iyak, friend. Oo, nakabuo na ng pamilya na 5 na Oo. anak. 5 na anak. Tapos ikaw umiiyak ka pa rin. Iiyakan mo pa rin. Sobrang bitter mo pa rin. O, di ba? Luging-lugi ka na dyan. Moving on, it's really difficult. Di ba? But, kaya nga nagsisend si Lord ng ng mga kaibigan. Tama. Kaya nga may mga spa. Feeling ko kaya may gimikan. Di ba? Kaya, Kasi nakakatulong oo, yung mga kaya yan. may alak, 'di ba? Alam mo yun? Kaya may radyo, 'di ba? Kasi may mga he sends help. 'Di ba? Hindi kanya pababayaan na pinagdadaanan mo 'yan mag-isa at hindi ka mag-isa ha. Huwag mong iisipin na mag-isa ka, hindi talaga. Tama. At again, paniwalaan mo rin na may dahilan kung bakit kasi ibinibigay sa'yo yung problemang yan. Problema sa puso, problema sa pera, problema sa trabaho, problema sa pamilya, lahat Ang dali-dali yan. nating sabihin na porque wala tayong sa sitwasyon. Palibhasa kasi kayong tatlo, sasabihin Oo, niya. palibasa masaya buhay nyo. 'Di ba? Palibasa. Matanong ko sa inyo, na kaya niyo pa bang balikan yung feelings, yung i-recall yung moment na Yung masakit. Yung pain, yung sobrang pain. Sa ngayon hindi. Paano nakapag-move on? Sa ngayon kung if you're asking Tangenyo kung try ko i-recall kung how I felt that time, siguro hindi kasi 9 years na kami ni na married this March. So medyo matagal na din. So hindi ko ma-recall yung literal na How parang painful dinuduro. it was. Oo. But I remember na sa utak ko, I remember na masakit talaga. Correct. Super. Pero yung how painful it was, yung actual mahirap feeling na. it, parang hindi ko na siya matandaan. Ako, binaon ko na talaga. Oh, 'di ba? Oo. So, see? So, ganun ang lang mangyayari. yun, ganun din ang mangyayari. Eventually, parang wala na lang ito sa iyo. Hindi ka na apektado. Kahit At saka banggitin sa- may Hindi yung mo na nga pangalan ma- ng ex mo. Hindi mo na nga maalala kung paano ka naka-move on. Oo nga, Parang nangyari correct. na lang. Nangyari na lang. 'Di ba? Na isang araw, you'll be okay. You'll wake up and say na, okay, I'm strong. Di ba totoo yun? Mas mayabang ka na, mas malakas ka na. Tama. Mas taas noo ka na kasi nalagpasan mo yung pagsubok na yun. You'll get over it. Hindi lang Yes. namin alam kung kailan, but ang sure namin is you will. But of course, you have to help yourself. Tama. Yan. Salamat for sharing your story. Kung ikaw, kabisyo, nakatutok ngayon at meron kang kwentong gustong i-share sa amin, pwede mo kaming email, malay mo. Kwento mo na ang mabasa ng tambalan. Email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Again, kahit anong kwento po yan, send nyo sa amin. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Sa Bandacan, Manila, dun sa may, meron siyang junk shop daw. Nakalimutan ako anong pangalan, junk shop. Sobrang dumadagundong din yung tambalan. Yan. Wow. Si Jesus Thank you. Orobia, tsaka isang kasama niya na tawagin na lang daw niya siyang Boy Pogi, nakatutok sa atin dyan sa junk shop na yun sa Pandacan, Manila. Thank you very much. Magandang Salamat. umaga sa iyo, Jesus. Ayan. Yan. Good morning, Jesus. Nag-celebrate din ang kanyang birthday na ngayon na masugin nating tambalanista Si si Netch. Fermel. Uy. Fermel Hemiera. Yan. Oy, happy birthday! Happy birthday! At i-congratulate din natin, partner, yung mga estudyante ng UE Caloocan. Uy, congratulations. Successful ang kanilang event last night. Oo, yung Oo. kanilang pre-pageant ng Mr. and Miss UE successful kahapon. And So, tomorrow... yung coronation na. Yes. Yan. Good luck po sa mga contestants. Nakaka-nervyos yan. Galingan nyo po. Oo, Yan, mga galingan ng pagrampa. kandidato at kandidata ng Mr. and Miss UE Caloocan. Mabuhay kayo. Salamat dahil nagtiwala po kayo sa Love Radio. And thank you, Kabisyo, sa pagtutok ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio Ken Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Ang programang wala Always your number one. SM Radio Station.